Nagbukas ang pelikula sa mga eksena mula sa isang tiwangwang na lungsod na ganap na nawasak ng radiation. Halos ang buong populasyon ay nalipol at ang ilan na natitira ay nagpupumilit na mabuhay. Sa sumunod na eksena ay ipinakilala sa atin ang ating pangunahing tauhan, isang dalaga na nagngangalang Ann Burden. Bilang bahagi ng kanyang routine, nagsoot siya ng protective suit at pumunta sa lungsod para kumuha ng mga supply. Matapos mangulekta ng mga kagamitan, bumalik siya sa kanyang farmhouse na matatagpuan sa isang luntiang lambak na napapaligiran ng mga bundok at kagubatan. Lumalabas na walang epekto ang radiation sa lugar na ito, kaya nagpatuloy dito ang buhay gaya ng dati. Sa sandaling dumating si Ann sa bahay, hinubad niya ang kanyang suit at naglinis ng maigi upang alisin ang anumang natitirang radiation. Pagkatapos ay naghanda siya ng hapunan gamit ang mga nasamsam na supply, kumain, at natulog. Kinabukasan, lumabas si Anne kasama ang kanyang aso upang suriin ang mga bitag na kanyang itinakda. Biglang may naramdaman ng aso at tumakbo na nagudyok sa kanya na sumunod. Hindi nagtagal ay dumating sila malapit sa isang kakaibang hitsura ng kotse kung saan ang isang lalaking nagngangalang John na nakasuot ng protective suit ay nag iinspeksyon sa lugar. Nagtago si Ann sa malayo at pinapanood si John habang sinusuri niya ang mga potensyal na banta. Ang kanyang tracing device ay walang nakitang radiation sa lugar kaya masaya niyang hinubad ang kanyang suit. Pagkatapos ay huminga siya ng malalim bago tumalon sa malapit na talon. Nang mapansin ito ni Ann, sumugod siya sa kanya at hiniling na lumabas siya sa tubig. Ang kanyang biglaang pagdating ay ikinagulat ni John at itinutok nito ang kanyang baril sa kanya. Gayunpaman, nilinong ni Ann na hindi siya dumating para saktan siya. Ipinaliwanag niya na hindi siya dapat maligo sa tubig na yon dahil kontaminado ito ng radiation mula sa lungsod. Nang marinig ito, si John ay natakot at agad na lumabas sa tubig. Gayunpaman, huli na para sa kanya. Nakarating na sa kanya ang radiation at nagsimula na siyang magsuka. Nagmamadaling pumunta si John sa kanyang sasakyan, kumuha ng iniksyon at sinubukan ni ito sa kanyang braso. Halatang nagpupumiglas siya dahil sa nanginginig niyang mga kamay, kaya't inalalayan siya ni Anne. Kumbinsido si John na hindi siya mabubuhay at nakiusap sa kanya na sunugin ang kanyang katawan. Gayunpaman, si Anne ay hindi gustong sumuko sa kanya ng ganoon kadali. Dinala niya siya sa kanyang backyard at lubusan siyang nilinis upang alisin ang anumang natitirang mga kontaminasyon. Pagkatapos ay dinala niya siya sa loob ng bahay, ngunit lumala ang kanyang kalagayan sa mga sumunod na araw. Binigyan pa ni ng gamot si John at patuloy siyang inalagaan. Isang gabi, nilagnat siya at umuungol sa sakit. Sinubukan niyang palamigin siya ng malamig na tubig, ngunit hindi bumuti ang kanyang kalagayan at nananatiling walang malay. Dahil walang ibang pagpipilian, ipinagdasal ni Anne ang kanyang mabilis na paggalin. Sa wakas ay gumana ito at nagkamalay si John. Isang gabi, habang nakaupo sila sa balcony, ipinakita sa kanya ni Anne ang isang photo album. Ibinunyag niya na umalis ang kanyang kapatid upang maghanap ng mga supply ngunit hindi na nakabalik. Tinalakay din niya ang kanyang ama na namatay dahil sa radiation exposure. Ang tanging kasama niya ngayon ay ang kanyang alagang aso. Naantig si John sa kanyang kwento at tinitigan siya ng may pagmamahal. Pagkatapos ay isiniwalat niya na siya ay isang research engineer na nagtrabaho para sa isang pasilidad ng gobyerno. Bahagi siya ng design team na lumikha ng radiation resistant suit na suot niya noong una silang nagkita. Kaya dapat ay nagdalawang isip na siya bago naligo sa tubig na yon, ngunit nakakapagtaka na lumusong pa rin siya. Kinabukasan, habang nagtatanim si Ann, nagtanong si John tungkol sa hindi magamit na tractor. Ipinaliwanag niya na huminto ito sa paggana pagkatapos itong maubusan ng gasolina. Binanggit ni John ang isang malapit na istasyon ng gasolina at nagmungkahi na pumunta doon. Sa una ay nag-alinlangan si Ann na binanggit ang kawalan ng kuryente upang magpump ng gasolina. Gayunpaman, nang ipaliwanag ni John na maaari nilang ilipat ito ng mano-mano, tinanggap niya ang misyon. Pagkatapos ay tumungo si Ann sa gasolinahan at matagumpay na na-refuel ang kanyang tractor. Tumalon siya sa tuwa at kumaway kay John na pinapanood siya sa pamamagitan ng rifle scope. Pagkaraan ng ilang sandali, umuwi si Ann at nagpasalamat sa kanya. Inamin niya na hindi niya naisipan ng tungkol sa manual na pagpump ng gasolina noon. Nauunawaan ni Tony John at nagmungkahi na marahil ay dahil sa pamumuhay ng mag-isa ang naging dahilan upang hindi niya maisip ang gayong mga posibilidad o dahil siya ay nasa ilalim lamang ng matinding stress. Pagkatapos ay nagmuni-muni siya sa kanyang nakaraan, ipinaliwanag niya kung ano ang nadama niya sa pamumuhay sa bunker ng gobyerno na parang tumigil ang kanyang buhay. Ipinaliwanag niya na ginawa niya ang kanyang parang bago na kotse at suit upang maglakbay sa mundo upang maibalik ang pakiramdam ng kalayaan kahit na nangangahulugan ito ng panganib sa kanyang buhay. Habang bumabalik ang lakas ni John, unti-unti siyang nakikibagay sa mababa at simpleng pamumuhay ni Anne. Isang araw dinala niya siya sa isang malapit na lawa na walang radiation. Nakahuli siya ng malaking isda at sabay silang kumain. Itinuturing ni John ang kanyang sarili na maswerte na nakilala siya dahil ang lokasyong ito ang eksaktong hinahanap niya nung umalis siya sa kanyang bunker. Dahil sa papalapit na taglamig, binanggit ni Anne na kailangan nilang mag-imbak ng pagkain. Dahil halos mamatay siya sa gutom nung nakaraang taon, gusto niyang paginahin ng mga freezer para makahuli at makapag-imbak sila ng isda mula sa lawa. Binanggit ni Anne na mayroon siyang generator noon, ngunit ngayon ay sira na. Nang marinig ito ni John, muli niyang sinubok ang gamitin ng kanyang mga kasanayan sa engineering. Pumunta siya sa generator room at ginawa ang lahat para ayusin ito ngunit walang resulta. Kaya dinala niya si Anne sa talon at nagmungkahi ng bagong ideya. Paano kung makabuo sila ng sarili nilang kuryente mula dito? Naisip niya na maaari silang bumuo ng water para mag-generate ito ng kuryente. Tuwang-tuwa si Anne sa ideya, kaya bumalik sila sa bahay upang ipagpatuloy ang kanilang pagpaplano. Ipinaliwanag ni John na kakailanganin nila ng maraming kahoy para gawin ang gulong. Dahil walang mga puno na angkop para sa naturang kahoy, kakailanganin nilang gibain ng isang kalapit na simbahan at muling gamitin ang mga tabla nito. Gayunpaman, mahigpit na tinutulan ni Anne ang ideya. Bilang isang debotong mananampalataya, sinabi niya na kapag siya ay nag-iisa, ang simbahan ang nagbibigay sa kanya ng ginhawa at aliw. Itinayo ito ng kanyang yumaong ama na siyang pari doon. Sa paggalang sa kanyang damdamin, tinalikuran ni John ang ideya at nagpasya silang tumuon sa iba pang mga paraan upang ayusin ang generator. Isang hapon, habang nagtatanim si Ann, natuklasan ni John ng isang abandonadong supermarket at nagsimulang uminom ng alak nang mahanap niya siya doon. Siya ay sobrang lasing na at agresibo sa kanya. Sa kalaunan ay iniuwi siya ni Ann, ngunit ang kanyang bastos na pag-uugali ay labis niyang ikinairita. Kinaumagahan, humingi ng paumanhin si John sa kanyang pag-uugali noong nakaraang gabi, at sa kagustuhang iligtas ang kanilang relasyon, madali niya itong pinatawad. Tiniyak pa niya sa kanya na hindi siya nagagalit. Para pasayahin siya, nagluto si anang ng masarap na hapunan para sa kanila ng gabing yun. Binuksan niya ang isang bote ng alak at nagsimulang uminom mula rito. Naguguluhan si John sa kanyang pag-uugali dahil alam niyang hindi siya umiinom ng alak. Gayunpaman, nasiyahan sila sa pagkain at nagpalipas ng gabi sa pagsasayaw. Maya-maya, dinala siya ni Anne sa kanyang silid at nagsimulang maghubad. Malapit na silang magsimula ng isang sexual na relasyon ngunit biglang umatras si John. Sinabi niya na mababago nito ang mga bagay sa pagitan nila at nangangailangan siya ng mas maraming oras. Pagkalipas ng ilang araw, habang naglalakad ang kanyang aso sa mga burol, nakilala ni Anne ang isang lalaking nagngangalang Caleb. Siya ay tila sobrang dehydrated at malnourished. Sa kabila ng pagiging estranghero, naawa si Anne sa kanya at inimbitahan siya sa kanyang farmhouse. Naalarma si John sa presensya ni Caleb at mabilis na inilabas ang kanyang rifle, ngunit pinatahimik siya ni Anne, tinitiyak sa kanya na ang lalaki ay hindi isang banta. Ipinaliwanag ni Caleb na nakatira siya kasama ng iba sa malapit na minahan nang magsimulang kumalat ang radiation. Dahil dito, naging mabagsik ang kanyang mga kaibigan at nagsimulang magpatayan. Naging dahilan nito upang tumakas siya para sa kanyang buhay at mapunta sa lambak na ito na walang radiation. Nang maglaon, kinausap ni Anne si John ng privado at iginiit na manatili si Caleb sa loob ng bahay. nag si John, ngunit wala siyang masabi sa bagay na yun dahil total, responsibilidad naman siya ni Anne. Nang gabing yun, habang sabay silang kumakain, ang dalawang lalaki ay nagkwento ng mga nakakatakot na kwento tungkol sa post-apokaliptik na mundo na kanilang naranasan bago matuklasan ang lambak. Naaalala ni John ang pakikipagkita sa isang batang lalaki na nahawahan ng radiation habang naglalakbay sa hilaga. Ang batang lalaki, na hindi makayanan ng masakit na epekto, ay nakiusap na wakasan ang kanyang paghihirap. Masama ang loob ni John sa bata, kaya binaril niya ito at itinapon ang katawan sa tabi ng kalsada. Ang iba naman ay natulala sa kanyang kwento at nakaramdam ng sama ng loob sa kanya bilang resulta. Pagkatapos ng hapunan, inakainian si Caleb sa kanyang silid at inanyayahan siyang magpahinga ng komportable. Sa nakikita nilang sobrang close, pinayuhan siya ni John na maging maingat dahil kakaunti lang ang alam nila tungkol sa bagong lalaki. Siya ay naghihinala sa background ni Caleb dahil sinasabi niyang nakaligtas siya sa pamamagitan ng pagtatrabaho sa mga minahan. Si Ann naman ay defensive na nagreact at nagtataka kung bakit hindi ibinunyag ni John ang tungkol sa radioactive boy ng mas maaga. Inamin ni John na gusto niyang sabihin ito sa kanya ngunit wala siyang lakas ng loob. Pagkatapos ay inipon niya ang kanyang tapang at ibinunyag ang nakagigimbal na katutuhanan. Ang batang lalaki ay kanyang kapatid. Siya ay nasa napakahirap na kalagayan kaya't si John ay walang pagpipilian kundi ang patayin siya. Napaluha si Ann matapos itong marinig, ngunit naiintindihan niya ang sitwasyon ni John at pinatawad niya ito. Nang sumunod na araw, ang dalawang lalaki ay pumunta sa kagubatan, ngunit may tensyon sa pagitan nila. Binanggit ni Caleb na pareho siyang may paniniwala sa reliyon tulad ni Anne at hinahangaan niya ang kanyang saloobin at determinasyon na ikinainggit ni John. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, matagumpay sila sa pangangaso at nakapag-uwi ng ligaw na ibon. Kinagabihan, nag-usap muli sila tungkol sa Watermill Project. Tutul si Caleb sa paggamit ng kahoy ng simbahan na binabanggit ang kahalagahan nito bilang isang lugar ng panalangin. Nakapagtataka, nagbago ang isip ni Anne at nagmungkahi na gawin nila ito. Binigyang diin niya na marahil ay nais ng Diyos na makabuo sila ng kuryente dahil ito lamang ang kanilang pag-asa na makaligtas sa taglamig. Simula sa sumunod na araw, sinimula ng trio na lansagin ang simbahan. Sa panahong ito, lalong naging malapit sina Anne at Caleb, kaya hindi komportable si John. Hinila niya si Anne sa isang tabi at ipinahayag ang kanyang emosyon sa kanya. Sinabi rin niya na iginagalang niya ang kanyang mga pagpipilian at naniniwala siyang may karapatan siyang mamuhay ayon sa nakikita niyang angkop, maging sila man o ng ibang tao. Magkasalungat sila ni Anne sa kanyang mga salita kaya tinapos niya ang pag-uusap ng hindi nagsasalita. Sa sumunod na araw gumawa sila ng makabuluhang pagunlad sa kanilang proyekto ng watermill. Nagdiriwang sila sa isang dinner party malapit sa pan. Mayroon din silang nakakatuwang laro kung saan inihagis ni Caleb ang isang bote sa tubig at sinubukan ng dalawa pa na hanapin ito. Mukhang nahihirap ang lumangoy si John kaya agad siyang sumuko. Hinanap ni niya ng bote ngunit dumulas ito sa kanyang pagkakahawa. Humanga si Caleb sa kanyang mga kakayahan at nagalok na tulungan siyang kunin ang bote. Habang sumisisid ang dalawa sa tubig, nagseselo si John sa kanila. Sa sandaling muling lumitaw si Anne, ipinalam sa kanya ni John na handa na siyang pakasalan siya. Si Anne ay lubos na nabigla sa kanyang mga salita, ngunit siya rin ay tila tuwang-tuwa. Pagkatapos ay pumunta sila sa kanilang silid upang mag-usap pa, ngunit si John ay lasing na lasing na kaya siya ay nawala ng malay. Si Anne, na desperado sa pagmamahal, ay nagtangka na gisingin siya, ngunit walang pakundangan niyang hiniling sa kanya na iwanan siya ng mag-isa. Dahil sa pagkadismaya, pumunta siya sa silid ni Caleb at tumayo sa harap ng pintuan nito. Naguguluhan pa rin siya tungkol sa nararamdaman niya para sa dalawang lalaki, kaya nag-aalangan siyang kumatok, ngunit sa puntong yun, binuksan ni Caleb ang pinto at hinila siya sa loob. Nagsimula silang maging mainit at nagtatapos sa gabing magkasama kinaumagahan, sinamahan ni Anne si Caleb sa hapag ng almusal na muling nakaramdam ng pagkabalisa John. Pagkatapos, nagpa siya ang dalawang lalaki na ipagpatuloy ang pagtatrabaho sa water mill. Sa kanilang paglalakbay, pinasalamatan ni John si Caleb sa hindi niya sinasadyang paglapit sa kanila ni Anne. Tinulungan ni Caleb si John na mapagtanto kung gaano niya ito kamahal. Hindi komportable si Caleb sa hindi malinaw na implikasyon, kaya nananatili siyang tahimik. Sa kabila ng kanilang pagkakaiba, Tinapos ng dalawang lalaki ang watermill at inilagay ito sa ibabaw ng talon. Si Caleb, na nakasuot ng heavy radiation suit, ay nadulas habang umaakyat. Mabilis na hinawakan ni John ang lubid para iligtas ang lalaki. Gayunpaman, habang nagtitinginan sila, naramdaman ni John ang hinanakit ni Caleb. Napagtanto niya na hindi siya tutulungan ni Caleb kung siya ang nasa parehong sitwasyon. Ang eksena ay biglang lumipat sa farmhouse. Magisang umuwi si John at inamin ni Anne na nagkamali siya noong nakaraang gabi dahil lasing na lasing siya. Casual na pinatawad siya ni John na nagsasabi na naiintindihan niya ang kanyang matinding pagnanais. Pagkatapos ay binanggit niya ang biglaang pagalis ni Caleb sa paghahanap ng ibang mga pamayanan. Gayunpaman, nagsimulang maghinala si Anne matapos itong marinig at lumabas upang maginvestiga. Nang wala siyang mahanap, hinala niyang may itinatago si John. Ginugol niya ang mga sumunod na araw na nalulungkot at nagtatanong sa mga aksyon ni John. Isang gabi, napansin ni Anne na ikinabit ni John ang cable sa generator na ngayon ay pinapagana ng watermill. Ito ay nagpanumbalik ng kuryente sa bahay na nagpapasaya sa kanya. Kinabukasan, pumunta siya sa storage area at napansin niya ang isang piano na dating pag-aari ng simbahan. Binawi ito ni John matapos nilang mapagpasyahan na gibain ang gusali. Si Anne ay naging ganap na abala sa kanyang musika sa sandaling magsimula siyang tumugtog ng piano. Pagkaraan ng ilang sandali, sumama sa kanya si John at pinapanood siya ng may pagkagilty. Napagtanto niya na nalaman niya ang katotohanan na pinatay niya si Caleb at ang tiwala nito sa kanya ay nasira. Ang pelikula ay nagtatapos kay Anne na patuloy na tumutugtog ng piano na nagpapahayag ng kanyang kalungkutan at pagkabigo habang si John ay tahimik na nakikinig na uunawaan ang bigat ng kanyang damdamin. Dito na nagtatapos ang pelikula. Kung nagustuhan mo ito, huwag kakalimutang pindutin ang like button. At kung hindi mo ito nagustuhan, pindutin ang dislike button ng dalawang beses para lang makasigurado. And as always, thank you for watching.